Yo boys, it's your boy Jonic and this is pinoyknowstech. Welcome back to our channel wherein we provide you the most relevant gadgets and trends in today's technology. Maraming salamat nga pala sa mga nag-suggest, sa mga nag-comment, sa tanong namin last time. Sa dinami-daming tanong at suggestion, siyempre ang hirap pumili. And napili namin, relevant today is yung ASUS ASUS ROG STRIX Car 2 GL704GV. So, itong review unit ko ay merong Intel Core i7 8750H na CPU. NVIDIA RTX 2060 na GPU. Tol RTX! Hindi na to GTX! RTX na to! And di lang yan, meron din siyang 16GB DDR4 na RAM. Yung hard drive niya is 512GB PCIe SSD. And lastly, meron siyang 17.3 inches Full HD. Di nga lang siya IPS, but meron siyang 144Hz and 3 millisecond response rate. Kung na-excite kayo sa unboxing, mas na-excite ako sa inyo kasi nasa akin yung ako mag-test ngayon. So sa exterior niya, meron siyang brushed aluminum design. Left side, meron siyang ROG logo, and then sa baba ay yung Republic of Gamers na text. And also, makikita natin yung glimpse ng keyboard deck na makikita natin dito yung status indicators niya. Kung makikita nyo, eto, dito, umilaw yan pagka yan na. And sa gilid niya, meron siyang power input port, Ethernet port, mini display port, HDMI, tatlong USB 3.0 Gen 1, and 3.5mm audio and microphone jack. Sa right side niya, may Kensington lock, isang USB 3.0 Gen 2, meron din siyang USB Type-C Gen 2, kaso nga lang hindi siya Thunderbolt 3. Meron din siyang SD card slot. Pero meron siyang 4 in total na USB slot. So, napakadami nun. So, in the gaming naman, sakaling may external ka na keyboard and meron ka di external na mouse, okay siya. Hindi mo na kailangan ng USB hub. And another thing, sa front niya, meron siyang light bar. So mamaya, makikita natin kung paano siya umilaw RGBically. Ginawa ko lang yung word na yan, RGB. Kung na-imagine nyo, RGBically. Sa bottom part, meron siyang 11 screws. So, kung sakaling mag-upgrade kayo ng RAM or mag-extend kayo ng memory niya, madali siyang i-open. Subukan natin i-measure yung dimensions niya and yung weight. So, para magawa yun, gagamit tayo ng pisometer method. Tulungan niyo ako magbilang So, ilan ba ang piso ang kailangan natin para mag-match dito sa height ng laptop na to? O, pantay na ba? Tingnan natin. Nag-hit. So, ang measurement niya ay nasa range ng 15 to 16 piso unit. So, para ma-measure naman yung weight, kailangan ko ulit gamitin ang aking weighing arm scale. 1, 2, 2.8. 2.8 tol, 2.8. Para ma-verify natin yun, kasi baka isipin niya, niloloko ko eh. Nagamit tayo ng kitchen weighing scale. So, calibrate muna natin. 0 grams. Wow! Meron siyang 2.79 kilograms. So, reliable ang aking arms. O game, bubuklatin na natin siya. Sige nga, buklatin nga natin ng isang kamay lang. Hindi kaya. Hindi siya kaya ng isang kamay lang. So, ito na siya. May ilaw siya bigla ng pampakalma. Breathing pattern. Next. Hindi ko parang mamatay ako kasi 7 ko na. Ito na. Yung kanyang manipis na bezels. Yan. Kung napapansin nyo, yung kanyang downside, dahil ninipisan nila, hindi nasa taas yung camera niya, yung webcam. So, saan nila nilagay? Dito sa lower right. Which is very unusual. Kasi pagka yung ginamit mo siya, nyari nasa ganitong angle, so makikita yung keyboards. And sang downside pa, is pagka yung inangat mo siyang ganyan, makikita yung laki ng butas ng iyong ilong. Yun. Laki, diba? Yun. So, nakatawa lang ako pero downside yun.
In terms of quality ng webcam niya, hindi siya ganun kaganda kasi may makikita kang mga ulan-ulan parang sa TV pagka hindi ka magandang reception. In terms of speaker quality, don't worry. Napaka-loud and clear niya, especially when gaming. Talagang mapapansin mo yung pagka-steer niya. So, pagka yung nasa FPS Games ka, naglaro ka ng mga Apex Legends or CSGO, maririnig mo from left to right kung sino yung mga malapit sa'yo from their footsteps. Yung mga tutututut, mga sa harapan, malayo, malapit, alam mo yun, ganun. And malaking tulong yung pre-installed na software niya, which is the Sonic Studio and yung Sonic Radar. And yung microphones niya nga pala, yung usual na placing ng microphones sa laptops ay nandito, di ba? Yung ngayon pala na edition na to, dito na nilagay. Meron siyang array microphones. Yung meron siyang microphones dito and microphone dito. Going into its keyboard deck, meron siyang complete set ng keyboard buttons which includes yung numpad. And also, meron siyang hotkeys for volume adjustment and microphone, mute, and yung pre-installed na software niya na ROG Armory Crate. Also, makikita din natin dito yung air vent niya, status indicators, and yung power button. And yung touchpad naman niya is saktong-sakto, very accurate, and it's using Windows Precision driver na one of the best driver for touchpad. Very noticeable yung kanyang WASD na buttons, which is sobrang design siya for FPS shooter games. And yung kanyang design, kung nakikita nyo, meron siyang parang camouflage na pang sundalo. Kaya siya merong 144 Hz na refresh rate, design talaga siya for FPS. So take note pala guys, yung ASUS STRIX Scar Edition is designed for FPS shooter games. And yung counterpart niya naman, ASUS STRIX Hero Edition, designed siya for MOBA games. Like Dota, ganun. Going into pre-installed software, which is Armory Crate, pwede mong i-adjust yung mode niya, which are window mode, silent mode, balance mode, and unfortunately, naka-battery tayo, so hindi tayo makapag-adjust to turbo mode and yung manual mode. Makikita mo din dito yung CPU load, yung GPU load, fan load mo, memory storage, device configuration, and yung game profile mo. Diyan mo monitor kung gaano na ba kalaki, kabigat yung load. Makikita mo din yung pentagram niya, kung nasa cooling ba siya, kung ilang percentage yung cooling, yung noise reduction, energy saving, GPU performance, so on. Also nga pala, yung logo, yung light, and yung backlit keyboard, and yung light bar dito sa front, pwede nyo siya ma-adjust using yung ROG Aura Sync. Yan, subukan natin, Aura Sync. Ngayon, nagawin ko siya static, ganyan, static lang siya. And ito, breathing. Tapos ito, strobing. Pwedeng pagka gusto mong mag-party-party, meron siyang rainbow yan. Ito, color cycle. RGB kali, diba? And sabi ko sa inyo yung RGB kali lighting. Ngayon, i-check natin kung how good ang kanyang performance. Makikita natin yan mamaya sa benchmarks. So, meron siyang RTX 2060 na GPU. So, ano nga ba yung RTX? Yung RTX and yung generation ng NVIDIA GPUs ngayon na nagsusupport ng Ray Tracing technology and yung DLSS. Yung Ray Tracing and yung ginagamit ng Hollywood films like movies na ginagawa ng Pixar na sobrang realistic ng animated films sila. Ngayon, si NVIDIA, in-incorporate niya yung technology na yun in terms of gaming. So now, sobrang realistic, syempre, sobrang realistic, sobrang high quality niya. Ngayon, bababa yung frame rate ng games nyo. Ang downside nun, pag mababa yung frame rate nyo, pangit yung quality ng gaming nyo. So kapag under heavy load yung GPU nyo, dyan na papasok yung importance ni DLSS. Si DLSS, yun yung Deep Learning Super Sampling. Ginagawa niya, siya yung tumutulong ma-achieve yung smoother frame rates kapag heavy load na yung daladala ni GPU. So yung DLSS, pagka supported yung games na nilaro mo, merong dina-download sa or update sa NVIDIA GeForce Experience na mga samples. Yung mga dina-download doon ng mga 500 MB, ganun. Gawin mo na-package sila ng ganun kaliit lang yung mga samples na kailangan para gumanda yung frame rate. Diba? Galing. So para matest natin yung full potential and full capability ng unit na to, isa-set natin sa ultra extreme high epic quality settings lahat ng i-benchmark natin na games and stress test. So, eto na yung mga benchmarks.
Okay boys, obviously itong ASUS ROG STRIX Car 2 GL704GV ay isa sa mga high-end gaming laptop at this time of recording. May few notes lang to consider. Ayan nga yung webcam placement niya, battery, which lasts for 30 minutes to 1 hour when used in gaming. And also yung RAM, which is upgradable siya on the brighter note, upgradable siya for 32 gig. Ang naka-install sa kanya is 16 gig single module. So, di mo na kailangan bumili ng dalawang separate na module. I recommend this laptop sa mga early adopters, and yung hindi naman issue sa kanila yung price, and very optimistic sila sa growth ng RTX series. And para naman sa mga kapinos natin na hindi naman importante sa kanila yung DLSS and yung Retracing technology, sobrang relevant pa din naman nung previous technology. Okay guys, kung nagustuhan nyo tong video review namin, and kung gusto nyo pa ng mga ganitong klaseng video, please do consider pindutin yung subscribe button and hit that bell button symbol para ma-notify kayo every time na mag-upload kami ng videos. Guys, may ongoing giveaway nga pala kami ng Microsoft Surface Go. Kailangan nyo lang gawin ay i-like and share ito sa Facebook and Twitter. And also, kailangan nyo din sagutin yung tanong ko. Anong laptop ang gusto nyong i-review namin na pwedeng pumalag dito sa gaming laptop na to? For more information, pwede nyong i-check yung link sa description dyan sa baba. Sana nakadagdag kami ng points to consider sa next laptop na ipo-purchase nyo. Maraming salamat sa panonood and GG!